sarado na. Oo, sarado na. Naka-live na ako. Sarado na yan. Oy, red tea. Yes, first. Hello, yes. First kang pumasok, kaka-start ko lang. Thumbs up. Thank you, Thumbs up, kapatid Red tea. Makipagbalitaan ko muna, kumusta. Kasi gusto kong ituro dahil nanood ako ng LS, may mga experiment na at mga proven kung ano yung tama para hindi nalalagas. Kumusta? Arbo TV, shout out, Tamsakdan, okay. May jacket kayo pero kailangan talaga ngayon po matutuhan natin yung tamang proseso kung paano hindi nalalaga sa pakikipagdikitan. Marami kasi ang natatakot kung ano-ano ang haka-haka. Yung iba, ayaw nang pumasok sa LS, ayaw nang gumalaw sa kanilang channel. Pero kasi kailangan nating matutuhan ano ba talaga ang tamang gawin para hindi nalalagas ang ating mga dinitikitan at ang ating mga sinusuklian. Okay. So, ang katotohanan, naglilinis si Whitey ng mga hindi active, di ba? At yung mga dumikit sa atin noon na hindi tama ang pagkakadikit. Hindi pa nung araw, mga anong buwan yun, July ako nag-start mangisda. Laging ang tinuturo ng host sa mga LS, maglapag ng video, segundo lang, di ba? Panoorin. O, ganon, seconds lang. Magkalembang all naman, tinuturo yun. Magbakas. Kanya lang, yung seconds, hindi po yun effective. Sa pakikipagdikitan, hindi po siya effective. Kaya rine-required po na ngayon po, maaari kang magbaba ng bahay one at a time or nasa sayo kung magmamano-mano ka. At yung pagpapasukli, huwag niyong minamadali. Kasi nga, gayahin po natin kung ano po yung ginagawa natin sa ating mga sinusubscribe na malalaking channel bago pa tayo nag-YouTube. Ang nangyayari kasi, nahahalata ni Lolo na in a day, meron tayong mga kasabtusab. Meaning, yan ay nakikipagsabwatan tayo. May nagaganap na kakaiba. In a moment, biglang ang daming dumidikit sa'yo. Ganon. So, tapos, isa pa po, kung talagang kumapit ang dikit, mag-notify sa inyong email. Yan, kung naka-login kayo, tapos nakikipagdikitan kayo, automatic nandyan sa email nyo. Or check nyo yung Gmail nyo. Makikita nyo kung sino lang yung nag-notify dyan, yun lang ang totoong dumikit, ang gumawa ng tamang proseso. Kasi po, may tamang proseso sa tamang pagdidikit. Pupuntahan mo, hello host, Jakitang Kita, Souls Channel. Salamat sa inyong patamsak. Tigilan mo ko dyan, Trip TV, ha? Makinig ka muna dyan. Kumusta? Wala ka bang nalagas, Trip TV? Ikaw ba ay nakipagdikita ng tama? Huwag din kayong nagsusukli agad-agad. Yung ginagawa ng tamang pagdikit, ganun din ang pagsusukli nyo. Kasi ang nangyayari, walang katigilan ang mga reklamo sa lagasan. Nag-create lang ng iba't ibang takot. Magja-jacket ako, Peki Mamia, hello. Mag-create lang ng iba't ibang takot, ibang haka-haka. Pero ang katotohanan, ang solusyon lang sa tamang pagdidikit ay ang tamang pagproproseso. Bala ka dyan, host Dantuan, si Trip ni Longboy. Ang tamang proseso ng pagdidikit. Pasukin natin ang isang channel. Diba? Pakialaman natin ang loob ng kanyang videos. Huwag kayong magsusubscribe kaagad kapapasok nyo pa lang. Yung po yung mga reason. Kasi fake yun, mali yun. Kailangan, binabrowse nyo muna, namili kayo ng video nyo na gustong panoorin.
tapusin nyo naman o tagalan kasi questionably na ang bilis-bilis ninyong umalis samantalang sinusubscribe nyo ang isang channel. So, dapat nandun yung suporta ninyo. Katulad ng mga ginagawa natin sa ating mga celebrity na dinidikitan, di ba? Oo, kaya nga eh. Kasi walang tigil yung mga naglalagas, nagrereklamo. May sasabihin, sabi niyang ganyan, ako, tama naman yan, ginagawa ko. How about yung tumikit sa'yo, tama rin ba ang pagproseso na lagas? Ikaw, wala kang lagas kasi tama ang ginawa nila. Shout out JPTV Official, shout out Source Channels, host, ask ko lang, gano'ng katagal bago magsukli? Enough na kaya ang after 10 minutes? No. Kung maaari in a day, wag na. Wag na. Kinabukasan na kayo magsukli. And one at a time. Kapag kayo nagsusukli, mag-stay kayo sa channel na dinidikitan. Pakialaman nyo rin ang kanilang channel. No? Pagkatapos nyong manood, tsaka nyo lamang i-click ang subscribe, bell all, thumbs up, at comment. Ang nakaugalian kasi natin dati, ganun. Kaya tinan nyo, tuloy ang lagasan. Tapos, ang daming nagmamadali. Salamat sa mga nag-thumbs up, mga kapatid. Ang daming nagmamadali. Pasukli agad. Na, minsan ako, kapag nakikipagdikitan, naiirita ako na shoutout ng shoutout. O, tingnan mo, pag sinuklian mo yan ng mabilisan, o dilagas. Kaya dapat, magbigay kayo ng enough time. Patient is virtue. No? Gawin natin yung tamang pagmamadali. Nahalata kasi na in a day, banana lang ang ina-after natin. Hindi genuine, hindi tunay yung ating intensyon ng pagpasok sa isang channel. Kita nyo? Kaya kayo, kung makikipagdikitan kayo, 20 to 30 in a day, basta full pack ang ginawa. Yan ay walang lagas. At doon naman sa magsusukli, the same sana. Sana individually, alam yung trabahong ganyan. Kasi walang mangyayari. Sa ngayon, alam nyo, everyday ang lagas na nag-create lang ng takot sa atin na wag nang mangisda, wag nang gumalaw. No? Hello, Latina Pinay. Thank you. Na wag nang gumalaw sa ating mga channel. Kasi nga, kung ano-anong haka-haka, ay pag gumulaw ako, mababawasan ako. Ay pag pumasok ako sa isang LS, mababawasan ako. Uy, nagmano-mano ako, nabawasan pa rin ako. Ganon. Ay pumasok ako sa isang vibe, nabawasan pa rin ako. Why? Maaaring ang dumikit sa'yo ay hindi pa rin tama. Maaaring ang ginawa ng dumikit sa'yo, pumasok, nag-subscribe ka agad, bago nanood, hindi nagtagal sa isang channel. Kaya from now on, guys, mag-stay tayo sa isang channel. Kaya katakataka kaya kayo pag halimbawa nakikipagdikita na, ang bilis yung bumalik na dan. Nagdadan kayo kaagad. Nagmamadali kayo sa inyong mga banana. Yung po ang reason. Makikita nyo po yan. Makikita nyo po saan? Email. Magre-register ang inyong subscribe sa isang dinikitan sa pamamagitan ng email. Or, buksan nyo yung inyong mga channel. Huwag nyong i-private. Machi-check nyo doon kung talagang siya'y dumikit sa'yo. Tsaka kayo magsukli. Ganon. Or, check nyo yung dumating na email. Kapag nasabi ni email sa'yo, Gmail, na nag-subscribe sa'yo si ganito, totoong dikit yon. Pero pag wala, nagbilang ka lang ng banana mo, ay, meron akong 20. Merong pumasok na 20. But the truth is, 5 lang ang nasa iyong email. Yun lang po ang kakapit. The rest, marahil, hindi nila ginawa yung tamang pagdidikit. Thank you kay Latina Pinay, nandiyan po. Dikitan nyo yan at laging marami rin niyang lecture. Ganon. So, yung iba hindi na nagja-jacket kasi natatakot. Yung iba hindi na nag-LS kasi natatakot. Yung iba hindi na nangisda kasi natatakot. But the truth is, walang guideline si YouTube, kundi ang sinasabi, ang pagsasubscribe sa isang channel ay dapat pinakikialaman natin ang channel na sinusubscribe. At in a day,
na nakita yung pag-sub-to-sub natin, baliwala yun. Halatado tayo na banana ang hinabol natin. Katakataka po yun. So, di ba? Kaya sana everyone ay matutuhan po ang ganyan. Para wala nang magrereklamo na in the end, nalagasan ako. Kasi puro kayo nagmamadali. Ang totoo, hindi naman kayo nagbibigay ng tama. So from now on, mag-check po kayo sa inyong Gmail. May magre-register po. Mababasa po ninyo yan. At sa channel ng inyong mga sa channel, makikita nyo, ang gawin nyo, wag nyong ipina-private. I-open nyo po yan. Yan. Di ba po? Hindi titigil si Lolo. Everyday na po yan. Hindi titigil. At mag-create lang sa atin ng tako kung hindi natin ginagawa yung tamang pag-subscribe. Saan ka naman nakakita na pagpasok sa isang channel, i-click ka agad ang subscribe? How come? Nagja-jacket po ako pero nag-e-explain ako. Sige lang po, pasok kayo. Makinig lang po kayo. How come na dumikit ka na hindi mo nga kilala, hindi mo nga nakita yung isang channel? Yung po ang katotohanan dyan. Pasukin nyo ang bahay. Hanapin nyo ang video. Panoorin nyo. Kung 5 minutes up yan, okay, go. Kasi yung mga sinusubscribe nating celebrity, yun naman talaga ang ginagawa natin. Pinakamababa nilang video is 10 minutes. Tinatapos natin. At nanonood pa tayo ng iba. So, yun po ang gawin natin. Tapos, wag tayong, di ba yung celebrity, hindi naman tayo sinusubscribe? O pagdating ng araw, baka na-click. So, hindi po kasi ganun eh. Dapat wag tayong nangihingi kaagad ng supli. Kinabukasan na. Kaya nga, matagal na ang 24 hours. Tapusin ninyo, makialam kayo. Ang nangyayari, nakikita ni Lolo, ang intention yung iba, paramihin lang ang numbers ng inyong banana. Kaya in the end, nakita mo, yung banana mo nagdagdag, nagdagdag ako ngayon, naglista ka, 20. Pero in hour or pagising mo, tatanggalin niya. Ang legit na mache-check mo dyan, kung totoong kumapit dumikit, doon po sa Gmail nyo. Check po kayo ng Gmail. Ako nag-check ngayon. At kapag ka naman nakalagin ka sa YT mo, at Gmail mo ang nakalagin din, agad pong nagno-notify kung sino yung nag-subscribe. Check nyo po. Check nyo ngayon. Makikipagdikitan kayo ngayon. Gawin nyo yung tamang pagdidikit. More than 5 minutes ang stay nyo sa channel. Browse nyo. Makialam kayo, tingnan yung channel, tingnan nyo yung playlist, mag-stay kayo. Kaysa naman, nagmadali kayo, in the end, lagas din. Tapos, magre-reklamo, may magre-reklamo. Ginawa ko naman po yan. Pinasok ko ang bahay. Nagtagal pa nga ako doon. Nalagas pa rin. Ikaw yun. Ginawa mo. Pero, how about yung dumikit sa'yo? Kaya nga, sana lahat ng host, nililecture ang ganyan. Hindi naman po bawal ang mag-livestream. Kasi, manood po kayo, may ABS-CBN livestream eh. At ang nakalagay po sa community guidelines, hindi naman bawal ang magbigay ng jacket. Pero, nasa sa host, yung paglalagay niya ng moderator, consequence niya yon. Maaaring ma-ban ang kanyang channel kung may moderator siya na naglapag ng kakaiba. Kaya nga, iniiwasan natin, di ba, nagsasaway ang moderator. Huwag kayong mabilis maglapag. Kasi affected si host. Affected kang ginakitan, affected si host. Yun yung bawal. Ganun po. Pero hindi bawal mag-livestream, hindi bawal mag-jacket. Wala pong nakalagay sa guidelines. Ang bawal po, yung in a day nakikita na kayo ay nagsasab-to-sab, tapos po, dumikit ka kaagad, hindi ka pa nga nakapapanood ng video, ang bilis-bilis mo naman. Tapos sasabihin mo na doon sa shoutout, done. In an hour lagas, magre-reklamo ka naman. So you have to learn the proper way of dikit. At hindi kayo halatado na after kayo sa numbers lang ng banana. Ayan. Pakinggan nyo kasi puro takot eh. Ang totoo, hindi naman natin ginagawa yung tama. Oo nga guys, dapat para magtulungan tayo sa isa't isa. Dapat para maging legit tayo sa isa't isa, please guys, para sabay-sabay tayong umangat.
iwasan nyo rin, naglinis si Lolo, yun ang katotohanan. Inalis niya ang mga hindi naman active. At sa ngayon, everyday na kayo'y mangingisda, naglalagas kasi everyday din tinatanggal ang hindi naman proper way na pagdidikit. Ako, 3 to 5 minutes, sabi ni Sosoy, ang winawatch din Kalembang Call para iwas lagas pa din to the max. So, yun ang dinidikitan ko. Yung mga dinikitan ko, di ginawa ng tama. Ang gawin nyo guys, tama lahat. Kaya nga kayo nililecturan para lahat kayo tama ang gawin. Kung may isa dyan, dalawa, na hindi naman sinunod, kawawa ang kanilang didikitan. In an hour, o kaya kinabukasan, lagas. Diba? So, maging legit tayo, maging honest tayo. At patient is virtue. Mag-antay tayo, huwag tayong magmadali. May listahan naman tayo eh. Yung nilista mo, bukas, i-visit mo yung channel niya. Kung sinubscribe ka nga. Kung hindi naka-private ang channel niya. Alam niyo po ba guys, paano hindi i-private ang isang channel? Ha? Okay. Halimbawa, itong account. Okay. Kita ko lang ha. Di ba po, ayan yung account, no? Ayan, sa akin yan. Meron siyang 611. Puntahan nyo yung channel na yan. Yung channel, lilitaw po dyan lahat ng mga na-subscribe niya. Doon po sa settings, huwag nyo pong ipa-private. Tanggalin nyo po yung naka-blue. Dapat hindi po yan naka-blue kasi titingnan. Ngayon, kung ikaw naman magsusukli, para sure ka na tama yung sinuklian mo, bisitahin mo yung channel niya. Kung nandun ka't sinubscribe ka niya, tsaka mo naman siya isubscribe. Pero, wag yung kaagad. Bukas pa. Okay? Sana po, lahat po yan gawin. Hindi ako, post. Pag naka-private, di rin malalaman eh. Pag naka-private, wag nyo nang dikitan. Kasi may tinatago. Diba? Pag naka-private, wag nyo nang dikitan. May tinatago yan. Madali lang naman mag-check eh. Lalo na ngayon, huwag kayong magmamadali. 20 a day, 30 a day. Nasa latest naman yung litaw ng channel na yan eh. Bukas, magsusukli ka kung ikaw ay nakipagdikitan. Di bukas, check mo yung channel niya kung naka-private. Huwag mo na siyang dikitan. I-unsub mo na. Diba? Chip Bukal, thumbs up dad. Salamat. Ayan. Uulitin ko guys. Tuloy-tuloy ang lagas ni Lolo. Bakit? Yung unang lagas niya, napakarami. Pansinin nyo napakarami. Kasi tinanggal niya yung mga hindi active. Yung mga wala nang ginagawa sa kanilang channel. Siyempre, wala nang ginagawa yun eh. Para ano ba, mag-stay sila doon. Hindi rin naman nakikialam, hindi active. Salamat sa mga nagpapatamsaka. Uulit ako sa aking dinidiscuss ngayon. Ngayon, bakit ika-4 na araw na ngayon may lagas pa rin? But not the same na sa dati. Gumalaw ka, nangisda ka. Kung hindi ka man nangisda, marahil meron pa rin tira sa'yo na mga subscriber na wala ng activity or mali yung ginawang pagdikit sa'yo. Paano ba nangyayari yung maling pagdikit? Hindi ba? Ako naranasan ko kasi, July, August, ang mga tinuturo ng host, maglapag kayo ng segundo lang. Tapos balik kayo kaagad. Hindi po tama yun. Lagas yun. Tanggal yun. Kasi hindi naman totoo yung kanyang pagdidikit sa'yo. Segundo lang eh. Which is, dapat, ang tamang pagdidikit, bibisita ka sa isang channel. Pag binisita mo, hindi automatic na magsusubscribe ka. Kasi hindi agad binibigay yung subscribe. Browse mo ang channel. Pagka-browse mo, may nagustuhan kang video, pinanood mo, ilang minuto yun, or tinapos mo. And then after that, tsaka mo lang i-click yung subscribe. Tsaka mo lang i-click yung like sa video. Tsaka mo lang siya ikakalemba ng all. Tsaka ka lang magkokomento. O bago ka umalis, tingin-tingin ka pa. Hindi ba? Ang nangyayari kasi ngayon, mali yung ginagawa natin na pagsusubscribe. Minamadali natin, ina-after natin na maparami ang banana. Wala tayong pakialam dun sa mga binibisita nating channel. Bahala ka dyan, basta ako dadami ang banana. Ngayon,
kawawa naman yun. Yung mga legit at alam nila sa sarili nilang totoo, ginagawa yun. Hindi nalalagas yung dikit nila sa inyo. How about yung mga walang pakialam, na halimbawa ako, ginawa ko ang tama, yung dumikit pala sa akin, hindi naman tama ang ginawa. Tapos ako, gigising, may lagas. Sasabihin ko, ginawa ko naman yung tama bakit may lagas pa rin ako? Kasi nga, yung dumikit sa akin, makasarili. 'Di ba? Hindi naman sinunod yung proper way. Yung po. Kaya every one of us dapat po natutuhan ang tamang pagdidikit. Huwag na kayong magbaba ng link, buong bahay ang ibaba ninyo. Hayaan po ninyo na mag-browse ang didikit sa inyo. Tapos, sa pagsusukli, huwag ka agad nagmadaling masuklian. Halimbawa ako, naglapag, no? Naglapag. Tapos mamaya i-shoutout ako, pasukli. Pwede namang i-shoutout na, nakadikit na po ako, bahala ka na pong magsukli. Kasi kinabukasan, titingnan ko naman sa Gmail ko. Talaga ba siyang dumikit? Bibisitahin ko naman. Maglilista ako, nag-shoutout ka, dumikit ka sa akin. Bibisitahin ko naman ang channel niya. Nandun ba? Hindi ba siya naka-private? Nandun ba ako sa dinikitan niya? That's it. Yun ang tama, mga kaibigan. Yun ang tama. Para hindi na tayo nababalot ng katatakutan. Marami ang haka-haka. Wala namang nababasang guidelines na ganito, ganyan. Bawal lang ganito, bawal lang ganyan. Ang totoo, mali yung ginagawa ninyo. Bakit si Reniel Bulataw Vlogs? Tamsak dan host. Di ba may jacket ka na, Reniel? Reniel, nawalan ka ng jacket? Di ba may jacket ka na? Ginakitang kita kailan? Kagabi ba yun? O nung isang gabing nagtanggal ako siguro. Yung isang gabi po yung nagtanggal ako, tama. Ayan. Guys, please lang, maawa naman kayo doon sa mga legit na ginagawa yung nililecture na katulad nito. Huwag kayong magkasarili. Wala ka kagabi, nag-jacket kasi ako kagabi, kapatid na rin yan. Makipagdikitan kayo, either magmano-mano kayo kung risky para sa inyo na maglapag ng link, no? Or dikitan nyo yung nandyan na naglalapag, but kapag nagsukli sila sa inyo, yung mga magsusukli, tandaan nyo yung magsusukli, stayhan nyo 5 minutes pataas. Bago nyo suklian ang didikit sa inyo, tingnan ninyo kung totoong nag-subscribe. How? Mano-notify kayo sa inyong email. Another one, bisitahin nyo ang channel na nagsasabing dumikit sa inyo. Tingnan ninyo dun sa channel kung nandun kayo. Kung wala, ay wag na lang. Wala kayong email, wala dun sa channel. Di hindi legit, kasi pag dinikitan nyo, kayo ang lugi, ginawa nyo nga ang tama, sila hindi. That's it. Okay? Ganun kasimple, guys. Gawin natin yung ginagawa nating pagdidikit, pag-idolize, pagpa-follow dun sa mga sinusubscribe nating mga celebrity, big channel. Hindi yung nagpapahalata tayo na after tayo kay banana. Ngayon, magsusukli ka. Gawin mo rin ng tama ang pagsusukli. Kahit bukas ka magsukli, mas okay yun. Bisitahin mo sila isa-isa, magbigay ka ng oras. Hindi yung nadikitan ka na, kasi maaari ka ring i-unsub. Paano? The next day, nag-check siya ng kanyang channel. Yung channel, wala man siya doon. Ganun lang kadali, guys. Yun ang gawin nyo. Gawin nyo yan. Hindi na kayo magre-reklamo sa lagasan. Pero kung may iba dyan na black sheep talaga, yan ang mga reasons kung bakit may lagas. Pansin nyo, kaunti-kaunti na lang, nakapangisda ka ng ganitong amount, may nalagas ng kaunti. Meaning, hindi sila nag-proper way ng dikit. Kaya sana maubos na yung ganyang mga makasarili.
may tao kasi makasarili, pero malalaman nyo kung makasarili sila, wala ka dun sa channel niya or naka-private, i-unsub mo yan. Magagantihan mo yan. Napakadali. Bisitahin nyo guys, ang mga channel nila. Open ba? Hindi ba naka-private? Nandun ba kayo? Oh, ang dali eh. Ang dali. No? So, yan ang gusto ni Lolo. Hindi yung mga kapikian na pagdidikit at ang tinatakbo, ang hinahabol lang natin, hinahabol lang ang magparami ng numbers kung ilan ang banana natin. Okay? So, hopefully, start kayo, makipagdikitan kayo mga kapatid, itama ninyo ang proper way ng pagdidikit. Okay, bumalik kayo sa bahay ko, at stayhan nyo muna ang ating mga bagong kaibigan ng matagal. 5 minutes pataas bago kayo mangisda ulit. Okay? Andito lang ako. Kung bago kang dating, magtanong ka. Hindi yung kaagad ikaw ay aalis. Sino pa kaya ang hindi ko dyan nadyakitan? Mag-shout out ha. Bumaba ang tao sa aking bahay. Saan niyang pumunta? Sa didikitan nila ha? Sa didikitan. Mamaya, babalik yan. Kailangan 5 minutes after sila bumalik. Pag nandyan na uli yan at sasabihin dan sa'yo, magtaka kayo. Ha? Magtaka kayo. Napakabilis niyan. Ha? Mag-stay muna kayo kay host. Magtanong kayo ng proper way ng dikitan. Ng pangmatagalang pakikipagkaibigan. Nang wala ng malagas. Ha? Ha? Wala akong pakialam kung yung bahay ko sa ngayon, nandyan lang 5. Bakit? Sila yung mga kanina na pag-start ko, umalis na ngayon at sila'y pumupunta sa bahay ng didikitan at ginagawa na ng tama yung itinuro ko, no? Ang tamang pagdidikit, huwag kang basta-basta mag-click ng subscribe red nang hindi mo naman binulatlat, hindi mo pinakialaman ang kanyang channel. What's pakialam? What is pakialam? Kailangan po chine-check natin ang kanyang channel, binabrowse natin ang kanyang mga videos. Ngayon, after nating mabrowse, tiningnan muna natin alin bang gusto mong panoorin. Pinanood mo muna. Okay? Oh, wow, nagandahan ka. Patapos na. Lagyan mo na ng like yung kanyang video. Diba? Pagkatapos mong i-like, tsaka ka mag-subscribe. Tsaka mo ikalembang all. Pero, kaya tayo nalalagasan kasi ang tinuro sa atin ng mga host dati, maglapag ka ng seconds video. Sabi nga, tamang dikit, full package, but only seconds. Hindi po yung didikit. Hindi po didikit. Ngayon, eto, para tayo makaganti sa mga hindi dumidikit sa atin, mga hindi legit, matuto po tayo na i-check ang ating email. Kung kayo po'y nakalagin ngayon sa YouTube, nakalagin din ang inyong Gmail dapat, no? Agad magno-notify kung may tamang dumikit sa inyo. Makikita nyo dyan. At the same time, nandun po sa inyong Gmail, mag-a-appear po yan. Ngayon, another way to confirm na siya ay nakadikit sa iyo, buksan nyo ang kanyang channel. Naglista ka, di ba? Sabi niya, dumikit siya sa iyo. Bisitahin mo ang kanyang channel. Open ba ang kanyang channel or naka-private? Pag naka-private, ayaw ipakita, wag mo nang dikitan niya. Mga makasarili yan. Ayaw niyang ipakita ang kanyang mga channel na sinubscribe. No? Pag nakabukas yan, makikita mo doon. Tsaka ka ngayon, magsukli ng tama. Tsaka mo siya ngayon suklian ng tama. Totoo nga, nakadikit siya sa akin. Suklian mo rin siya kung ano yung tama. Yung tama is, mag-stay ka rin sa channel niya, makialam ka, mag-browse ka, blah, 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 blah. Kasi in return, baka ganyan din ang gawin sa'yo. Bisitahin din ang channel mo at kung wala rin siya doon, hindi ka rin niya didikitan. Alam niyo po paano bisitahin ang channel? Nakikita po yan. Hanapin niyo po dyan sa mismong channel ng nandyan po yan sa channel ninyo, wag niyong i-private. Wag niyong i-click yung blue, isarado niyo yan. I-off niyo yan para hindi siya naka-private. Okay?
Ako host, tama kaya ang ginawa ko sa channel ko. Baka kasi naka-private ako. Bisitahin Ma'am Shi. Pakibisita mo Ma'am Shi Rocks. Pakibisita nyo yung channel nyo. Okay. Ididemo ko po ha. Magde-demo. Kunin nyo po ang inyong mga puntahan nyo po ang inyong mismong channel. Ganito po ha. Okay. Punta po kayo sa your channel. Ito, channel ko po siya. Another active channel ko yan. Wala po akong ginagamit sa paglalapag, sa pagsusukli na hindi active. 4 po ang aking active. Why active? Kasi may 1,000 plus yan. Doon yung video natin yan. Marami ring videos uploaded. So, kaya po siya masasabing legit. Saan ko po makikita ang channel? Ito po. Andyan. Sunod-sunod po yan. Merong nakalagay po dyan, playlist. Diba ang una po, home, videos, playlist, community, channel. Sa channel po, nakikita po sino yung mga na-subscribe ko. Ayan po, makikita. Okay? Paano nyo yan mapapublic? Nakalagay po dyan sa settings. Public or private. Ngayon, kung hindi nyo pa rin makita, punta kayo sa home. Click nyo yung settings dyan ng channel. May dalawa lang po dyan, Nakalagay po dyan, privacy. Keep all my subscription. Private. Keep all my saved playlist. Lahat po dapat yan naka-off. Hindi yung naka-blue. Sana po nakukuha nyo sa nanonood. Nakuha nyo po ba? Nakuha po. Mag-comment po kung okay. Doon sa nagsasabing dibihasa. Nakuha po kung gets. Kasi yan po ang paraan para makaganti kayo ng tama or magantihan nyo yung mga nambubudol. Ala nila ha. Diba? Yan po yung tama. Tapos, laptop kapatid. The same yan kapatid. Tingnan mo may home. Yung home, makikita mo yung setting. Ma'am Shi, Rox, makita mo yung settings. Tapos, tingnan mo sa settings, dalawa lang yon. Yung keep my subscription private. Keep my playlist private. Dapat po nakaitim siya. Huwag niyong i-blue. Tanggalin niyo po siya. Okay? So, yun po ang tama. Ngayon, sa mga may nakakaalam ng ganyan, kapag alam nila na hindi naman nakasubscribe sa'yo in 24 hours, tanggalin nila ang dikit sa'yo. Ganun. Sana po tama yung ginagawa natin, ha? Sa ating mga kapatid. Yan. Kung gusto nyo naman na wag muna silang i-unsub, mag-comment kayo sa video niya, notify naman. Kapatid, alam ko ang ginawa mo sa akin. Pakitama, di ba? Ganon. Napanood ko at natapos ang iyong video. Yung comment mo, wag mo namang masyadong ipahalata. Ano yon? Di ba? Ngayon, kung hindi niya pa rin alam, bahala na siya sa buhay niya. Ikaw na magdesisyon, i-unsub mo siya. Yun, ha? Sino pa dyan ang bagong dating at hindi narinig ang aking tamang pinagagawa? Ha? Hopefully, lahat ng pumasok, ginagawa na, Ma'am si Rox, hello, di ko pa rin makuha, Ma'am si Rox, home. Home ka muna, Ma'am si. Home. Pagpunta mo sa home mo, check mo, Ma'am si, ang setting. Yung setting ng ating Ano daw? Host, malakas din daw makalagas kapag ka nag-unsub. Uy, natural, malagasan sila kasi inansub mo. Ikaw, hindi ka naman malagasan. Kasi yung mga dumikit sa'yo, kung tama naman ang dikit sa'yo, ikaw, kasi alam mo naman na mali yung ginawa sa'yo, o di-unsub mo sila. Hindi yan totoo, kapatid. Hindi yan totoo. Na hindi malakas.
malakas makalagas kapag hindi tama ang ating ginawa sa mga dinikita natin. Malagas talaga yun. Wait ho, sapon na lang ako. Ay, nahirapan ka sa laptop. Sige nga. Try mo kapatid sa ano ha. Ayan. Nakita na host. Public sa akin host. Nakikita ko na yung mga, di ba? Sabi ni Arbo TV. Ngayon, Arbo TV, maghintay ka lagi 24 hours. Kung hindi mo pa siya kadikitan, dikitan bukas. Tapos, pakialaman mo ang kanyang channel. No? Bisitahin mong mabuti. Para nang sa ganon, ikaw naman, Arbo TV, ang mag-a-appear sa kanyang channel. Yan. So, ngayon natin natututuhan, guys. Dati kasi, ang alam lang na maglapag lang ng ating mga intro. Intro na hindi naman vlog. Diba? Yun, nakita na ni Ma'am Shi. O, diba? Ganyan. I-public nyo po. I-public nyo. Yan. So, makikita nyo yan. Every second day or every 24 hours, updating nyo yung channel nyo. Updating nyo yan, tingnan nyo. Kung hindi nyo makita yung Gmail mo, yung Gmail mo naman, dapat nga lagi mong binibisita kasi si Lolo YT, mga kapatid, sa Gmail natin, nag-update din ng ating mga performance. Wala naman si Lolo YT na message sa atin na, uy, nag-drop ka ng link, nag-violate ka. Oh, warning sa'yo yan. Wala. Kaya po, hindi naman bawal yung may nilapag kang link or may jacket ka. Ang bawal yung ginagawa ng mga nagsasub to sub ng mabilisan. Nako, nawala ko. Hello. Nasaan na yun? Ayan. Ayan, napindot lang. Ayan. Okay na po ba? Okay na po. Natutuhan po ba natin yung sinasabi ni host? Natutuhan po ba natin? Okay ba tayo doon? Huwag kayong susugod agad. Pagka pumasok kayo, nagtamsa kay host, magtanong po muna kung hindi po alam ang tamang gagawin. Huwag kayong apurado na padamihin lang yung number ng banana nyo. Hello, Simply Vlogger, tamsak dan. Thank you sa iyong patamsak, kapatid. Stay muna kayo sa kay host kasi magtanong kayo kung ano yung tamang pagdidikit para hindi na po tayo paulit-ulit na everyday magrereklamo tayo na yan ang nangyayari. Tandaan nyo po, first day ng lagas, nagulat tayo, ang daming nilagas. Ganon din sa second day. Naglagas pa rin ang third day. Ika-fourth day merong kaunti na lang. Tapos nag-perform, sabi nila, host, nangisda ako, nalagas pa rin. Why? Hindi nyo alam na kung tama ba ang inyong ginagawang pagdidikit. Kung individual, tama ang ating ginagawa, walang lagas yan. Meron magsasabi dito, ako host, ginawa kong mano-mano, walang nalagas. Walang nalagas. Yung iba magrereklamo, ako host, ginawa ko naman yung tama, nag-stay ako, may nalagas pa rin. Why may nalagas? Marahil ang nagdikit sa'yo, hindi tama. Kaya meron na po tayong paraan para yung mga hindi dyan gumagawa ng tama, magantihan natin within 24 hours. I-open nyo po lahat ng inyong mismong channel sa settings. Nakalagay po dyan yung privacy ng subscription. Huwag nyo pong isarado, huwag nyo pong i-private. Kasi way yan para tingnan. Kung sinarado niya, huwag nyo nang isab yan. Kasi private eh. Ay ibig sabihin, ayaw niyang ma-confirm na nandun ka sa isa sa kanyang sinubscribe. No, mga kapatid, ha? Huwag tayong apurado. Huwag tayong apurado. Tingnan niyo po, kanina buwababa ng 4. Marahil yung mga nakinig sa akin, sumisid na sila, umalis na sila, pumunta na sa kanya-kanyang didikitan. Piniperform na nila yung tamang pagdidikit. Nag-stay sila doon ng mga 5 minuto o mahigit pa. Wala akong pakialam, mga kapatid, kung tagalan nyo yung pag-stay nyo sa channel bago kayo bumalik sa akin. Ang mahalaga, tama yung prosesong ginagawa nyo. And guys, beware,
na pagpasok nyo sa isang channel, agad kayo, nakasanayan natin, na agad, click si subscribe. Agad subscribe. How come? How come na mag-subscribe ka kaagad? Ha? Paano mo sinubscribe? Hindi mo pa nga hindi mo pa nga nakikita yung kanyang laman ng channel. Hindi mo pa nga ino-chismis. Di ba chismosa tayo? Yung nung hindi pa tayo nagbabanana, naghanap ng banana, yung ating channel na pinupuntahan, di ba chinismistan natin? Tinitingnan natin eh. Okay? Hindi natin agad binibigay. Yung, tutulungan kita na gawin mo, Pedring, patik ang TV, kung ano ang tamang pakikipagkaibigan. Makinig ka po kay host para walang magrereklamo na kayo ay nalalagasan. Pag ginawa nyo, mga kaibigan, ang tamang pagdidikitan ay hindi malalagas. No? Wala na po tayong mangyayaring reklamo na nalagasan ako, na ilang banana ang nalaga sa akin, ganito, ganyan ang nalaga sa akin. Ay kasi, ibig sabihin, hindi nyo po ginagawa ng tama ang pagdidikit. Kinaugalian nyo na pag pumunta kayo sa isang channel, sinusubscribe nyo kaagad, even without visiting the content of their channel. Di ba? Basta lang kayo, sige, dikit na lang ako. Hindi niya pa nga nabisita yung kanyang channel. Dikit na lang ng dikit. Hindi naman tama yun. Tapos, pagkadikit niya, wala na siyang pakialam. Hayaan niya na lang. Basta siya, dumami na yung banana niya. Tama ba yun? Kaya yun, pagdating ng araw, naglinis si Lolo, tinanggal. Tapos, affected tayo. Ang totoo, dapat hindi tayo manghinayang sa nalagas. Meaning, yung pumunta sa atin, hindi dumikit ng tama. Ngayon, meron tayong mga paraan para ma-check ang legitimacy ng pagdikit sa atin ng isang channel. Dapat po, kanyang channel naka-open ang kanilang channel, hindi naka-private. Meron ako sa inyong padidikitan, guys, ha? Pwede kang, nakita na, mano-mano na lang tayo, guys. Pwede kayong magmano-mano. Walang problema yon. It's okay. That's your choice. It's okay, mga kapatid? Mano-mano or nag-drop kayo ng link, it's your choice. But the proper way, how to make dikit, nagmano-mano nga kayo, guys, pero hindi nyo rin ginawa ang tama, that's useless. Mano-mano or dropping the link, the best is sinunod nyo kung ano ang proseso ng tamang pagdidikit. Eto, guys, meron akong ibababang channel. Naka-open ang kanyang channel, makikita nyo ang kanyang mga sinubscribe. No? Dikitan nyo yan one at a time. Huwag nyong sugurin. Ayaw ko rin na nagsusugod kayo. Okay? One at a time, bisitahin nyo, uriratin nyo yung laman. Urirat, tingin-tingin. Tapos manood kayo ng video. After nyo mapanood ang video, isa sa kanyang video, kasi in any video naman na napanood sa kanya, magno-notify sa kanya yon. Tsaka nyo i-like kasi nagustuhan nyo eh. Pagkatapos nyong i-like, no? Pag natapos na yung video, tsaka nyo siya i-subscribe. Tsaka nyo i-bell all. Tapos, browse ulit kayo, tingin-tingin lang. Tapos check nyo yung playlist, check nyo yung channel, gano'n, yung dinudot-dot nyo, inuurirat nyo. Tsaka kayo umalis. Ginawa nyo more than 5 minutes, tsaka kayo bumalik. Yun ang tamang pagsusubscribe. Tsaka kayo hahanap ulit ng inyong didikitan. Ngayon, after the next day, bukas, kinabukasan, meron kang mga na-receive na notification na si ganito nag-subscribe sa'yo or si ganito nagbaka sa'yo. Tingnan mo na yung bakas. Before ka magsukli, tingnan mo muna yung iyong email kung nandun siya at nag-subscribe sa'yo. Tingnan mo muna yung kanyang channel kung nandun ka. Pag wala, balikan mo yung binakas niya sa'yo.
Nandun na, di ba? Bakas niya sa'yo yun. Bahala ka na nang hindi nahahalata kung ano ang i-reply mo. Ganun lang kadali, guys. Ganun lang. Wala nang magre-reklamo. Wala nang magbudol dyan. Wala nang mga ano dyan. Mga hindi legit. Huwag niyong ginagawa ha, nag-akura kayo sa pasukli. Anong ginagawa ng notebook niyo? Anong ginagawa ng open channel nila? Pag naka-private yan, wag na. Huwag niyo nang pasukin. O good evening, GL Raquel, kumusta? Meron ka bang nalagas? Meron ka bang ipinasok na ibang channel? Yan. Kung ginagawa ninyo lagi ng tama, wala kayong lagas. Pero kung ang dumikit sa inyo ay hindi tama, lagas. GL Raquel, meron ka ng paraan. Paano makaganti doon sa mga hindi dumidikit sa iyo ng tama? Tingnan mo muna, GL Raquel, ang iyong setting ng channel. Meron na naman po, ginagawa ko naman tama, ang tama. Ngayon, ginawa mo ang tama, ba't sila hindi? Para ma-check mo, check mo yung channel mo kung naka-open. Dapat hindi yan naka-private. Ngayon, i-open mo yan, kapatid. I-open mo yan. Alam mo ba mag-open ang channel mo? Ibig sabihin yung mga subscription, makikita, naka-public, makikita ng lahat. Ganon. Ngayon, yung mga dinikitan mo, na ginawan mo ng tama, no? Ilista mo. Kapag nagbaka sila, kapag nagbaka sila, pero hindi ka naman na-notify sa Gmail na nag-subscribe yung tao na yon na nagbaka sa'yo, tapos chinek mo yung kanilang channel, naka-private, ay i-unsub mo. Or chinek mo yung kanilang channel, ay wala ka doon, i-unsub mo. Pwede mo na silang gantihan. Ayan na. Para ano tayo? Para wala nang aangal na nalagas. Kayo na mismo maglagas nung mga maling gumagawa. Hindi sila nakikipagdikita ng tama. O pwede natin silang gantihan. Oh, right? Oh, kung alam niyo yung pagbubukas ng channel, wag niyo pong i-private yan. Dalawa lang naman yan eh. Privacy ng playlist tsaka channel. Wag niyo i-private yan. I-public ninyo. Kasi kung naka-private yan, wag niyo nang dikitan yan. Kasi may tinatago eh. Oh, may tinatago. After kinabukasan, mag-browse ka ng kanyang channel kung nandun ka. Baka naman nagbakas lang sa'yo, tapos wala naman siya doon sa channel. Yan ha? Ganun po. Please, magtanong po kayo, gawin yung tama. Ngayon, sa mga nakapakinig sa aking lecture, ginagawa na nila ang tama. Kung mananatiling nababalot kayo ng takot, nangisda ako, nalagasan pa rin. Naku, bumisita ako sa LS, nalagasan pa rin. Wag na kaya akong gumalaw. Wag na kaya, kasi hindi ako gumalaw, wala akong lagas. Kasi nga, wala kang activity. Paano ka malalagasan? Naglagas na si host ng naglagas na si host ng mga basura dyan sa bahay mo ng isang araw. Ngayon, hindi ka gumalaw. Natural, walang malagas. Ngayong araw o kahapon, nangisda ka, nagreklamo kang may nalagas. Bakit? Everyday na si Lolo na ginagawa, yung tama dapat na nakadikit sa atin. Hindi halata na yung nagsab-to-sab ka lang kung hinabol mo yung pagpaparami only ng banana. Yan. Dikitan niyo po si Latinong Pinay kasi nag-LS din yan everyday. Marami rin siyang information na binibigay. At saka po, matututuhan nyo kung ano ang proper way. Meron na kayong mga jacket sa mga pumapasok. Makikinig kayo kay host. Kung hindi meron kayong katanungan, hindi na unawaan, mag-type kayo dyan. I-explain ko po sa inyo. Kahit po paulit-ulit, para lang lahat ng mga bagong pumapasok sa YouTube, matutuhan ang lahat ng dapat matutuhan. Huwag yung lulusob. Salamat sa mga patamsak, mga kapatid. Huwag yung lulusob ng sige lang ng sige. Tapos may aangal na nalagasan. Tandaan nyo, may proper way na ngayon para ma-check nyo kung legit na dumikit sa inyo. Guys, kung hindi pa nakabukas ang inyong mga sariling channel, igawin nyo ng public. Nababasa ko kayo mga kapatid, nababasa ko, pero ayoko lang i-interrupt yung sinasabi ko. Pakibukas nyo na ang inyong channel. Sa hindi marunong, mag-comment kayo. Magde-demo ako ha.
Yung channel ninyo, wag nyong i-private. Tingnan nyo sa inyong home, tapos yung setting, dalawa lang dyan. Merong kiniklik dyan, may kiniklik dyan na blue, tapos may on-off. I-off nyo yan, wag nyong ino-on na private para makita ang mga channel nyo. Ayun, may nabasa ako. Host, di nalagas ang kahapon, galing sa LS mo po. Very good, Jewel. Bakit, Jewel, walang nalagas? Kasi yung paulit-ulit kong tinuturo dito, ginawa ng everyone, everybody, dito sa LS ko. Pero pag pumasok ka sa isang LS, yung mga tao doon na hindi naman natuto, na ang dating alam ay pag pumasok sa channel, click ng subscribe. Kahit nanood pa siya, inuna pa ang pag-subscribe bago manood, yun po ang nalalagas. Either magmano-mano kayo or ano ang gawin nyo, kung hindi nyo naman tinama ang pagbabagong, ang pagtamang pagsusubscribe, lalagasin. Everyday po yan, everyday. Ako mano-mano search. Okay rin yung mano-mano search, go ka dyan kung sa tingin mo, Jewel, okay yan. Kasi po, naglapag ka ng link, nagmano-mano ka, hindi tama ang pag-subscribe mo, lalagasin yan. Kung maka-encounter ka, Jewel, na halimbawa ay minamano-mano ka rin, pero pagpasok niya sa iyong channel, clinic niya agad ang subscribe, hindi pa siya nakakapanood, nagkalembang call na siya sa'yo, hindi pa siya nakakapanood, lagas din yun. Tsaka lang siya nanood, tsaka lang siya nag-comment. Hindi kasi yun ang proper way. Matutuhan natin lahat dapat kung paano ang proper way. Okay, di ba? Kung lahat po yan, ginagawa natin, nagbabrowse-browse tayo sa isang channel, walang mangyayaring lagasan. And meron na kayong paraan para ma-confirm nga, doon sa channel, dapat hindi siya naka-private. I-open nyo yun. Dapat po, yung mga binababa ng host po at ng mga ningis, dapat hindi po kayo ganoon kalagi ang binababa, kaya tinatamad mag-isda. Ako may binababa kanina pa, tingnan nyo. Itong binababa ko, dikitan nyo yan, makikita nyo po na nakabukas ang kanyang channel. Nakabukas ang kanyang channel. Alam nyo po, bababuksan ang channel? Lahat po kayo dito ha, sa aking bahay na pumunta sa LS ko, kailangan po hindi naka-private ang channel. Kinabukasan po, kung kayo'y naglapag or magsusukli, pwede nyo pong i-confirm from your email or Gmail ang mga totoong nag-subscribe sa inyo. Yan, tingnan ko nga. Di nga po ang mag-LS sa iba, sa inyo na lang, di kasi itinuturo ng mga host ang ibang S ang proper way. Okay, GL, very good, thank you. Ngayon, wish ko lang na lahat ng nandito, nadidikit sa'yo, ginawa yung tinuro ko. Kasi kung may isa dyan na Judas, Barabas, Hestas, at hindi naman sumunod, lagas pa rin yan. Pero now you know, GL, paano sila magantihan? Dapat yung kanilang channel, bisitahin mo kung nandun ka ba. Kung nalagasan ka, i-unsub mo yun. Sila yung hindi nagdikit sa'yo ng proper way. O, eto na ngayon ang tama. Oo, wala nang aangal dyan. O yan. Hello, mag-thumbs up lang kayo dyan mga kapatid. Thank you sa thumbs up. Ako host, check mo po kung nakapublic na kasi pinablik ko na. Kung nakapublic na yan, naka-open na yan kapatid. Naka-open na. At alam naman dito na makikipagdikitan sa inyo, nang makikipagdikitan sa inyo kung naka-open ang inyong mga channel. Yan na ang paraan para magantihan nyo yung mga hindi legit yan. Kasi may sinisikreto sila. Bakit ayaw nila na i-open ang kanilang channel? Or may Gmail naman kayo, magre-reflect sa Gmail niyo. Minsan, ang nangyayari kasi, nangisda tayo. Oh, wow, banana, 20 ang nakuha ko. 20. Tapos, yung nag-register sa'yo, out of 20, 6 lang. Yung pala, 6 lang ang ginawa ang tamang proseso. Marami sa atin ang hindi alam ang tamang proseso. No? Baka sino pa dyan ang hindi nakakaalam ng tamang proseso, magsabi na po, wala po akong sawang uulit-ulitin sa inyo. Wala akong sawang uulit-ulitin.
wag po kayo dyan sumisid at dumikit nang hindi nyo alam ang proper way. Kung late kayong dumating sa dinidiscuss ko kanina, willing akong ulitin po yan kung meron pa kayong hindi alam. Now, kung alam nyo na po, mananahimik na po ako at hahayaan ko po kayo dyan. Sige, gawin nyo po kung ano ang tama. Pero kung hindi pa po, magtanong, wag mahihiyang magtanong. O, di ba? O, magtanong po kayo, ha? O, yan, sige po. Salamat naman, salamat. Oy, Titing, kumusta ka, Titing? Baka nangisda ka sa iba, may lagas ka ba, Titing? Pakiulit po, host, kadarating ko lang. Ang haba din ng message mo. Oy, yan, okay. Sa bagong dating, may nagtatanong. Guys, everyday na po naglalagas si Lolo. Bakit po everyday may lagas? Kasi nung unang day, malaki. Ikalawa, malaki. Kasi tinanggal niya, winalis niya lahat ng mga hindi marunong hindi dumikit sa atin ng tama or hindi na active. Kailan ba nangyari yung hindi tamang pagdidikit? Ang dami kasing dikit na hindi ginagawa ang tama. 'Di ba dati tinuturo sa atin seconds lang. Oh, tapos Titing vlogger, meron dito, wala siyang lagas, wala siyang pinuntang ibang LS sa akin lang. Shout out kay sino yung kanina? Baka nagmamano-mano siya ngayon. Asa na ba yun? Nakinamutan ko. Jenilyn ba yun? Basta nandito siya kagabi, kasama mo. Wala siyang ibang pinuntang LS sa akin. Ginawa niya, nagmano-mano siya, at yung proseso na tamang pagdidikit. Paano yung tamang pagproseso? Which is, papasok ka sa isang channel, wag mong i-click ka agad ang subscribe button. Kundi, chinichismisan mo muna, chinichismis mo ang kanyang channel. Pinapakialaman mo. Okay. Browse. After mag-browse, tiningnan mo